Meanwhile, Oh. Favorite mo yan? Junk food yan eh. Hindi nga palagi. Favorite mo yan, Nak? Ha? Uy. What taste? Paborito niya yan eh. Ha? Paborito mo yan? Yes, can't say it. You say it. Yes. Ang galing magpaikot ng tinidor, ah. Ha? Sino nagluto? Si Kuya. Nag-thank you sa kay Kuya niya. Ngayon, binatukan pa siya. Nag-thank you na nga, binatukan pa. Basta napapasalamat ka. Thank you, Daddy. Nasa ako, Daddy. Hindi siya, pag nilituhan mo, iabot mo, magpapasalamat ka. That is good. Okay? Are you happy? Yes. Are you happy? Italy. Yes. Ganda naman ng baby ko yan. Kahit yung ilong lang. Yan tol, masayin mo nga. Ang ganda ng baby ko na yan, ah. Oh, oh, galing magpaikot ng tinidor. Ayaw mo mag-chopstick? Kita naman yung chan. Cute ng baby ko. Ganda ng background. Say hi! Hi guys! Hi guys! Hello, hello, hello! Ano? Awalin! Hmm? Masakit! Ito! Masakit dito! Huh? Ano? Ganon din! Ganon din! Meron ako. Storbo yung pepet ko na ito, ah. Oh no! Walang patawad eh. COVID na nga, naniningil pa. Naka-lockdown kami, naniningil pa. Sa palara niya yung 100 pesos sa sakit. Sorry guys. Joke lang yan. Masipag siya maningil. So ayun, ito na nga guys. Hello, kumusta kayo? Hindi ako nakapag-upload ng ilang days. Kasi ang hirap mag-isip ng araw-araw. May stress ang lola nyo. Hello, hello. Dito kami sa ano. Ito yung kasama ko. Oh, tingnan mo. Maghapon kami, pinatay namin yung oras. Magtinginan kami dalawa. Pag nagutom. Ate, merienda. Ano kainin natin, ate? Kape. Na may Skype plate. Tapos, sa maghapon. Customer namin 2 piraso. Anong binili? Charger at saka headset. Ano ba yan? Sorry. Tempered at saka headset. Yung ganito. Ganitong headset. Tapos tempered glass. Ito lang dalawang customer. Ano oras kami nag-open? Sa bagay, late na ako, no? Kasi ang open namin dito 9. Pumasok ako 10. Kasi hindi pa naman ano ang oras. Talagang siniseryoso ng management namin. Pwede lang. Kasi pinagbukas lang kami, either may customer o wala. Basta open lang kami. Para may discount naman, kaya lang. Nakakainip, magbabantay kami maghapon. Yung kasama ko, hindi ko naman pinapasok kasi sabi ko, hindi ko naman sa inaano, yung magbabayad ako ng wala naman siyang nabenta. Abunado pa sa daily. Kaya sabi ko ako na lang muna. Kaya yun. Wait lang guys, kaya yung basura ko nandito. Kaya nag-prepare kami pa uli na.
negosyo. Pero ang ano lang, meron akong extra income. May online ako. Isang tao lang, pero malaking bagay. Ayun, nakadagdag sa kaya nagtsatsaga ako. Kahit pa paano. Kaysa naman nakaupo ako sa bahay, wala akong makikitang 100 pesos sa maghapon. Yun lang. Kaya, yun yung kasabihan na tsaga-tsaga. Kagaya yung kasama ko. Maghapon, wala pang pansahod. Kaya, bukas babawi tayo, promise. Still hoping. Iba naman yung iba yung ngayon, iba yung para bukas. Yun. Bye-bye. Iba yung sitwasyon ngayon, iba yung bukas. Kaya think positive tayo, guys. Ganun ang ang nagnenegosyo at saka naghahanap buhay. Huwag i-down yung sarili. Basta importante nakakakain tayo. Salamat sa Diyos. Ganun lang. Kaya, hi guys! Hello! Kumusta kayo? Oh, say hello. Hi! Kumusta? May kasama kami. What is this? Visitor, alien. Malingyak. Kulayan namin siya ng buhok kasi Napi. lumabas na yung katotohanan. Hindi na siya hindi na ugipo. I have a headache. Don't do that. Kaya kailangan natin The camera is focused to me. Don't do that. i-makeover. Ako na maglalagay para Wait. Stop. We'll sit down. We'll get my coffee. Mommy. Oh! Ito gamitin namin. Guys, ito Mommy. Paano ba? Baliktad. Mommy. Mommy. Wait. You like brown my hair. Like me. This one? You like Baliktad brown. naman. You like brown my hair. Yeah. Ito lang. Natipid na to, guys. We become gold. We become gold. You see that one? See? After put mama. We see the difference. You're my dad, Dad. You're my dad. Yeah, I know. Because you black your hair like me. Oh. There's a white in your hair. And mommy paid you. Mommy, Make it, Daddy. make it gold. Make it gold. Make it gold. Wow. So many powder. Mommy, Lumog! you put some Later na. Mami muna. Grabe na Put yung some water, okay? buwan. Halos. Bakit lagyan mo Inside. yung mata ko? Put the in my eyes. Ano tayo? Because Saan mo na? Daddy's eyes. You my daddy tayo. No more, Daddy. Yeah. Don't do that again. Oh my God. Move. Ano siya? Don't kiti-kiti ah. Lumabag ka mga anak. Nak. Tayo ka muna. You like this one? You put to your Para hair. tatayo ako eh. Yung ano? Pre. Hello, cameraman. Hello. Ay, gumagalaw ka ba lang? Wala, pangit. Baba mo na lang kasi. Ano mo yun? Sayang yung damit. Kahit luma na. Ito, lagay mo sa balikat ko. Dito sa balikat ko. Pulupot mo sa leg. Yan. Ambot si Imo. Tayo. You put tayo. Tapos bukas. Bukas, mamaya. Ha? 1 hour. Putol ako. It's white and black. Doon, umalis ka. You move! And Yung tabo daw. Dito ko naman ah. mommy, I
wash daddy's ear. Yeah, don't disturb me. Because tomorrow I will attend the one. Attend the one. Told you. Balong yung isang mong suklay. Nak, Ang supply. yung malilitang hibla. Naman nilagay. Mommy said it's black. Yan lang yung supply buong araw. Baka dito kasi. Hindi ko alam nasaan. Maroon. Patay. Kailang malapot yan. Di pwedeng tubig kasi tutulo. Asli! Asli! Kulit naman ni Asli. Marunong pa yun pa si Ashley. Si Ashley, Ashley, you put that to my hair. Hindi! Stay yung huwag makapal kasi masusunog yung anit. Mamaya bumukol-bukol yung ulo ko. So, pwede kang labas. Totoo yun. Ma-hospital ka dyan. Akin na. Masunog. Kasi parang nasunog sa kwan yan. Bukol-bukol yan. Wala ka talaga sa hospital. Aray ko, Asli! Ipot. Hindi pwede makapal. Ulit-ulit lang. Kahit manipis pa ulit-ulit. Nagawa ko yan. Nakabot na ako ng 2 oras pa kanya balik-balik. Buti nga nakabili ako ng ganito. Hindi naman kailangan kasi yun. Dapat yung kagaya kay Kuya Rel, yung ginawa niyang gold. Pati si William. Ginawa nilang gold yung buhok nila. Bakit po? Yung tisoy, para hindi raw makita yung puti. Ang hirap na kaya habulin yun. Tisoy na nga yung buhok nila eh. Ayaw ko naman ganun, hindi ako nang gagawin. Tawagin mo nagtampo. Come here! Come! Oh, no. Doon ka na sa TV. Balang isip mo nga yung pinapanood niya. No. No. Mamaya na, oh. Ito. Ay? Ginalaw naman niya. Okay pa siya. Nayug-yug. Salita ka. Ano ba, Kilala ka. ano ba yung sinasabi ko? Kilala ka. Hindi naman pipi yun. Bakit gusto mo magpakulay? Problema ko na yan. Ito, hala. Nandito yung katotohanan, guys, oh. Ayan, oh. Hala, binubugbog na ako ng anak ko, ah. Aray. No, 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 no! Matapang. Yung yun. Matapang si Waray, ah. Oray kalinga. Parang marun. No, no, don't do that. That is a bad. No, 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 no! Ay, masakit. Tapang ni Waray sa kalingga. Oh! Sorry. Ina! Oh! Anong biruin kasi... Ang ni kalingga sa kaniwaray, ah. Nagsama yung... Enough! Paano yan? Nadagdagan ng 20% na pagkapugi niya. Ko, mamaya may ano na ako dito, may karibal. Karibal ka ba? Matagal na. What's that? Ano ba yun? What joking? Because you covered. Hey, Maganda nga yan eh, bago. mommy, Ha? mommy, Hindi yung mic. mommy. You Ito? covered my foot. Malakas yan eh. That's Mas okay, maganda nga mom. yan eh. Yung ano niya. Mahulog. Hindi ko katang. Malapit na. Maging pogi yung tatay namin. Bakit? Alam ba ito? Kasama pa. Right here.
Mas tipid kasi ito. Pag sa parlor, magkano ang bayad? Ay, gubit. Wow. It's coming down. When I get my what? May dali. That's my short. Gigit to ni. Lagyan mo na lang ka ng English. English spoken yung kausap ko. Important ba? Important pa mo. Hello guys, kumusta kayo? Kami ito, overtime. Mabutete. Kulayan na ng buo ang aming bossing. Bossing. Sino bossing natin? Daddy. Daddy. Bossy daddy. Where's your daddy? It's coming down. Brown? No, that's black. Black here. He's coming black here. Yes. Daddy's here. What happened? He's black. What happened to your sound? Sound? What happened to your My what? dad Oh. and Pianto's black here. He be my You loud. be my boy. He will have black. And he's a oh, he's a half black. Because he's Bahu. Baho? Yeah, he stay in the same world and tulog na. And Daddy stay with me. Yeah, he stay with me. And Kibalo stay. Stay. Yeah. Covering black feet. You like to put this one to your hair? You like? Yeah, he's covering my foot. You put this one. Sabihan pa ako, careful daw mo. Ano ko ba ang daddy mo? Alexa, Careful na. A for apple. B Bo. For B or ba? For ba? and what's the letters? One, Pwede na. seven, Pwede na. 10. Ay, rambol-rambol mo yung Malakas ton. rambol mo yung supply. Mamaya pagkatapos. Eh, di pa. Seven, Bago tayo mag-rambol. 8, Wala ka ng I customer. know. Pag may parlo ko, wala nang customer babalik. Bakit? Mommy, ano Lugi na. letters? 1, 2, 3, Kung pwedeng stay, 5, 6, kasi masakit sa anit. 9, 10. Depende yun sa ano, sa pangkulay. Merong gamot na ano, ay pangkulay na matapang. I like numbers. Kulay na rin. Tapos papantay mo. Ang gwapo na naman. Ito, pantay. Hindi. Pahaba nga po, parang Jesus Christ. Mahaba ka pa sa lagay na niya, manipis na yung buhok mo. Hindi na sabato. Kapal yan. Hindi, ayan o. May siwang na. Sige. Bumalik ko, kasi yun, natignan ko. Sulit sa kakukulay yan eh. Dapat bilisan mo, masulog yan, makalbo ka tao. Ganun nila yan eh. Saan ba yung plastic na ang dami doon eh? Meron nga ito sa May plastic ba yung kamay mo? Eh yun nga, ginagawa na, minamassage nila yan. Tumali pa nga ako, ano, hindi nabalot ang kamay ko, oh. Tanggal kaya ito. You could wash your hand, Mom. Every day. Yung
Ibabaw lang. Ay, meron pa. Yung top. Kailangan yung bungad ang Siyempre yung kapre yung ama, kapre din yung anak. Ha? Ganun lang yun. Kailangan naman magbunga ng santol yung mangga. Parang okay ah. panalo. Parang okay. Parang hindi. Parang okay lang. God. Namamanhid yung ulo ko. Pwede. Pwede, pwede na, pwede. Hindi lang makapupos to. Oh! You okay now? Tawa na naman. Mamaya iyak na naman siya. Pwede. Sana makulay natin. Kulang yan kaya yung kailangan pa kasi kulayan. Hindi na. Kahit pa paano maiba naman yung stress mo, hindi palaging nasa ulo. Ganun daw yung pag nakita mo yung ulo mo na hindi walang puti, mabawas-bawasan yung iniisip. Iba. Buha po na yung tatay mo. Look at your dad. Look at your dad. Oh. You're like a rock star. Yeah, rock and roll. You want rock and roll? Come on, rock and roll. You look rock star daw ang daddy niya. Ay, rock star din yung anak ko. And thank you. Rock and roll. Magbata. I like a rock star. That's my daughter, rock and roll. My like a rock star. Galing na anak ko. ah. Rock and roll. Yes. Daldal. Tama na lang. Ganyan siya, guys. Okay na. Come here, upo. Ayos ka na upo. I-straight mo yung ano mo. Push the button. Hindi ka makita. Hindi ako kita. Pogi? Pogi si Kuya. Lalagyan din namin si Kuya, guys. Kasi, Don't go there. It's a ewan bad ko, guy. lahi ito nila eh. Yung papa niya. Kaya lalagyan ko. Tingnan ko yung ano, resulta ko anong kalalabasan. Naligo po. Mabaho. Hindi naman ba? Kapag naligo. Ha? Sobrang kapal. Lagyan mo tubig. Lagyan mo tubig na. Saan yung kakal? Wow! Tingnan mo muna, Tang. Malaking tao. Nasunog na. Baliktad mo. Patayin mo. Ibaliktad mo ah. Patayin mo. Patay na. Mababad yung tubig. Okay, okay. Ito. Uba. Kala ko. Garapata. Nagagaraw pa talaga yan. Kasi madalang maligo eh.
A few inches later. Kapal. Sana po. Wala na tayong oras. Mom, Oo. Maganda nga may bata. crying. Who's baby? Hatching. Saan? Crying. Who's your baby? So guys. Aya! Oh? Aya! Oh. One more. Aya! Hello guys, kamo. Iya! How are you? Ha? Kumusta kayo? Ha? I like this. You like that? Busy lang kami, kaya bihira kami I like mag-upload. laughing. Arigato, arigato. Kinulayan namin ng daddy para mag-black hair. Arigato. Yeah. Kung fu, di ba? Aya! Sige. Aya. Come here, dali na! Shout out mo Ate Ina. Hello Ate Ina, kamo. Hello Ate Ina. Mag-hi ka kay Ate Ina. 30 minutes. May usat orasan ako dun. One hour na yun sa'yo. Sunog na yung buhok mo pagka shampoo mo. Ano, natanggal na mom? yung buhok mo. Na-bleach yung buhok mo. Maya. Magkulay blue. One more. Oh! Like this, like this. Hindi siya matanggal, tang. Ano naman ito? Go, go. Go there. Go. Oh? Tawan mo! Huwag ka magdidikit. Magkakulay ka na. Tan, you're bad, dad. You Yan na guys, bad, ang Mom. finished product ko. You're bad, Ang Mom. galing yun. You're bad, Mom! Nalibre ang 350 pag sa parlor. Bad! Coldoroy page na tayo. Bakit? Bakit mo anak ni Relyo? Aray! Ano po yung anak mo? Sobrang tapang. Nagsama talaga ang kalinggat tsaka waray. Nakahawad yung mami niya. Oh, tapos mamaya, hi mom, I love you. Ganyan siya. Ay, Yan lang. Joke lang, di ba? You're Jen, no? ipaganyan mo lang dito. Para pantay. Parang 25 years old yung kulay, ah. At siya naging, anong tawag doon? Naging 65. Hindi. 100. 45 years old. Thank you. Ayos. Ayos naman lahat. Maganda yung ginawa ko ah. Sabihin mo pa. Ano naman binabanggit na pangit?
Hindi mo niluto. Kapit-bahay lang yung pangit. Ikaw, ingay, ingay. Hindi sabi mo pangit eh. Kapit-bahay lang yung pangit. Okay, sumagot. Thank you. Thank you. Maraming salamat. Selos. Si ko mama. Look at your dad. Si Sansam. Ay! No, Ano nga? Bad ka. Ayoko Ay, na wag po. na. Ay, bad ka na. Galit Lord ah. Yung Lord oh. Galit Lord. Galit yung. Yung. Tingnan mo yung daddy mo, oh. Tingnan mo yung hair niya. Oh, parehas na tayo ah. Tingnan mo Hair yung hair ni daddy. Tingnan mo yung... Ay, ayoko na nga. Oh, enough na. Parehas tayo. Ow, ow, Bye, guys. ow. Easy mami oh. Ah, laba ko ng daddy. Selos. Ay, asli. That's bad. Sabi ni Garcia. Move na, move na. Oh, layas na kayo. Layas. Last na tayo. Amir. Okay, so, ayun guys. Na oh. Natapos na rin ang aking mission. Kami yun sa akin, oh. Maikli lang. Kailan lang ako nagpakulay. Hindi ko kasi kaya pag sarili ko, eh. Nagpapakulay ako. Para kung ano. Nasanay na kasi ako ganitong buhok ko. Mabilis yung ano. Pag nagmamadali ako sa work. Isang ganyan lang. Tapos na. Leo, candy manok. Lupo. So yun guys, thank you. See you in my next video. Next Stay video safe. is mud Thank you. videos. And kumusta kayo? Bye guys. Come on. Bye guys. Your mud videos. Bye ka muna ah.